Hello mga kapadya, good evening, it's me again Ronald Vision So karating ko lang galing trabaho, it's Friday night ngayon So gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga subscriber ko at saka yung mga nag-subscribe sa akin for the past 2 uh, weeks Plus 3... Three... mga ano ba? plus 326 subscriber from last two weeks hanggang ngayon. So, thank you sa mga nag-subscribe at uh, sa mga nag-share ng mga videos ko, maraming din salamat kasi nag-share din ako ng mga ideas ko. So, tapos sinishare nyo rin sa mga friends nyo. So, maraming salamat. So, bago ko magsimula, eh, pa-shoutout ko muna yung mga nagpa-shoutout dito sa baba. And uh, shoutout sa Alberta Boys, yung mga RH Boys, yung mga tropa ko diyan na ano na mga RH, diyan sa Alberta, Canada. <laughs> 'Yung mga boss ko, mga boss na dyan. Hello sa inyo mga boss, ay uh, ingat kayo diyan sa ride saka malamig na ata ngayon diyan eh. So, ingat kayo lagi. Ay, ay ano ba 'yan, yung mga alaga ko? So, about dun sa mga nagtatanong about sa sa ano ko sa sa bike setup at uh, kung kung paano kung ano daw yung bike fit. So, Uh, at alam ko three person ata nagtanong sa akin kung nagpag nakapag bike fit ako or kung uh, tapos isa yung nagtanong kung paano mag bike, bike fit so ang sagot ko diyan hindi ako marunong mag bike fit meron talagang special na meron talagang mga tao na marunong mag bike fit mostly kasi sa mga shop na mga bike shop na doon sila nagpapa bike fit tapos uh, kung meron mang sa bike mo For example, masyado mahaba yung handle post. Mo kailangan mo na maiksi. So, kailangan mo bumili ng handle post para sa sukat mo. Tapos, uh, kailangan mo rin natin magbayad ng extra money para don sa bike fit mo. So, ako hindi pa ako nagpag bike, -bike fit. Never pa. Simula nung uh, nag-start ako ng cycling hanggang sa mag retire na lang ako, hindi ako nakapag bike fit. Dahil nga... Ang uh, isang reason is uh, uh, magbabayad, kasi, magbabayad ka kasi sa bike fit so nanginayang ako sa pera na ibabayad ko. So ang ginagawa ko, yung setup ko na mas comfortable sa akin, yun na lang yung setup ko. So ipapakita ko sa inyo kasi marami din tatanong kung anong yung mga, kung anong yung position ng cleats ko, kung anong yung saddle height ko. So sasagutin ko yung cleats uh, ko mountain bike man ang, ang ginagamit nyo o racer eh, same lang so papakita ko sa inyo kung ano yung cleats na setup ko Tsaka ito rin yung proper na na setup sa cleats for para sa atin lahat okay so yung ginagamit ko na sapatos is CD simula pa dati it's uh, carbon fiber yung likod so hindi to siya bago uh, ito yung lagi ko ginagamit <laughs> Wired siya. Wired 1 palang lang ata to. Ngayon kasi may wired 2 na siya eh. So, ang pits ko is sa gitna. Dito siya sa gitna. Suppose, kung may number dyan, nasa 3.5 siya. So, hindi ko lang basta-basta yan nilagay sa gitna, no? Ang... Uh, ang proper niya ipapakita ko sa inyo. Pero sabihin ko muna kung bakit bakit napunta ako diyan sa gitna. Dati yung cleats ko, ang ginagawa ko atras ng todo kasi nga uh, mas gusto ko dati kasi lumakas na talaga. Kasi yun kasi ang uh, ang uh, base dun pag naglalaro ng tour, pag malakas ka umahon, may tendency ka mag-champion o oh, maganda yung standing mo sa overall. So ang problema lang sa sobrang atras, maganda siya sa ahon. Kaso ang problema lang, pag nalas nalaspag ka, nahirapan ako makarecover agad pag sobrang atras yung... Uh, yung cleats ko dati. Ngayon, ang ginawa ko, binago ko siya, inabante ko naman siya ng todo. Ang problema naman sa abante, nahihirapan naman ako umahon. Tapos, maganda siya pag uh, moroon spinning ka lagi. At, uh, tulad ko, maganda maganda siya dahil hindi, hindi siya ganun uh, kahirap pag ipaikutin mo yung, uh, yung, yung, yung uh, crank arm mo. Tapos, mahirap lang siya pag uh, nage-heavy gear ka. So, much, uh, todo, mas double effort na binibigay mo sa pedal pag nakabante yung cleats. So, ang, ang tamang pagsukat ng cleats, ito yung buko-buko mo. Ito yung buto nito. Ay, eh, dumi na nga uh, pa ako. Eh, galing kasi ako sa bubat. <laughs> ito, yung buko-buko nito, yung, uh, yung sa yun lalaki ng paamo uh, paa mo, dapat naka-align siya dito sa axel. Naka-align siya dito sa axel. Okay? So, ang, ang forma niyan, pag nasa sapatos siya, is nakaganyan. Nakaganyan siya. Okay? Nakasentro to yung buko-buko nitong buto dito sa axle ng uh, ng pedal mo. Yun ang proper. Okay? Try natin suotin. Wala. So, yung buko-buko ng daliri ko ng buto, nandito siya. Nandito siya. Okay? Nandito e, siya. Tapos, kung ilagay ko siya sa sa bike ko. Wait. Wait. Okay. Kung mapapansin nyo, ito yung buko-buko ko. Ito yung buto ko. Nakadress siya sa axle. Okay? Kaya kung ang sapatos nyo is uh, yung paano nyo is hindi nakasentro dito yung buto nyo sa axel. So, may tendency na hindi lahat ng pwersa nyo napupunta sa pedal. Okay? Kaya kung ako sa inyo, pwede niyo baguhin sa choice nyo o hindi. Pero kung ako sa inyo, baguhin nyo. Lagay nyo itong buto na to sa inlalaki nyo ng daliri. Pantay do sa axel ng pedal. Okay? Tsaka yung uh... Tsaka yung uh, kung mapapansin nyo yung pedal ko is uh, nakatodo siya rito palabas uh, papasok uh, dito. Kasi mas much, much prefer ko na ang cleats niya yung mas malapit dun sa may buto mismo. Kung baga kayo nito yung paak natin, pag nandito yung pedal natin, kung nandito yung cleats natin sa sentro ng paa natin, pag dumiin ka, hindi ka masyado nakakapwersa. So ang uh, ginawa ko, inusog ko yung pedal dito na mas malapit sa buto. Kasi alam ko mas uh, perusado to ang uh, dito banda kumpara dito sa gitna. Kasi 'pag uh, kung mapapansin nyo, kung uh, mamemer sa tayo sa kamay natin, uh, kung kuno nagmamasay tayo, ito yung ginagamit natin yung parang ano dito, muscle. Kasi mas ito mas malakas kumpara dito sa gitna. Kaya ang sapatos ko, kung mapapansin nyo, nakapasok siya dito sa paloob. Medyo papasok siya dito sa loob. Okay? ang uh, dapat ang sapatos nyo is uh, straight siya. So hindi wag nyo i ganun yung sapatos nyo. Masyado pasok kasi ang dito sa likod nyo na sapatos tatama dito sa crank arm niyo Tapos wag din ganito na ganyan piki. Masakit sa tuhod So gawin nyo diretso lang siya yung uh, yung distance dito ang ang distance mo rito sa may crank arm sa kay sapatos mo, ganda din sa left na muna pa, dapat halos parehas. Siguraduhin niyo lang na diretso ang uh, sapatos niyo ha. Huwag 'yung uh, wag 'yung ganyan ha, huwag 'yung papasok na ganyan, huwag din 'yung nakaganyan, 'yung palabas. Dapat diretso lang 'yung sapatos niyo. Okay? Ipapakita ko rin sa inyo 'yung uh, 'yung tamang uh, saddle height niyo sa bike, 'yung hindi mataas, hindi rin mababa. So, ibibigay ko rin sa inyo kung paano ako mag-sukat uh, ng saddle height ko. Ipapakita ko sa inyo kung paano kung uh, set ng saddle height ko. So, kailangan, pag upo nyo yung ganan, straight nyo yung paa nyo, uh, yung uh, crank arm nyo, pinakababa. So, kailangan, mula rito, hanggang dun sa paa, straight siya. Hindi siya naka, hindi siya bitin na ganyan. Tapos, hindi rin siya nakablikwat na ganyan kailangan straight. Mula dito sa sakong, simula dito sa sakong, ng paa, yung likod, ilagay nyo yan sa pedal nyo, sa may sentro, tapos straight. Pag nag-straight yung paa nyo na ganyan, na walang play, ibig sabihin, tama yung, ano nyo, yung saddle height nyo. Yun ang pagkuha ng tamang uh, saddle height. Okay? tapat straight ah. Straight ang uh, pedal, tapos straight din yung paa mula dun sa sakong hanggang sa ita. Okay? Hindi pwede yung nakabuluktot na ganyan. Hindi rin pwede yung bitin siya na ganyan, yung nakalaylay. Kailangan nakatouch yung sakong ng nakatouch yung sakong ng paamo mo dun sa may pedal tapos straight. Yun ang tamang pedal. Para pag sapatos nyo, nakaganyan yung paa nyo. Okay? Good! So yun lang mga boss, um, uh, yun lang yung setup ko, napakasimple lang. So nasa inyo yun kung uh, susundin nyo hindi. Pero yun ang uh, pinaka the best na setup sa tagal ko na nagba-bike uh, yun ang pinaka comfortable ako yun ang uh, pinaka para sa akin ang pinaka pinaka the best na setup ng uh, paglagay ng cleats dahil uh, doon ako na mabis makaka-recover doon ako nakakapersa basta lahat so nasa inyo yon kung, uh, kung kung ang, kung yung cleats na nakasanayan niyo yung hindi niyo babaguhin or uh, babaguhin So, sa rin yung choice sa bandang huli. So, maraming salamat sa panonood sa next na video natin. Uh, training tips na naman tayo sa so, about uh, siguro na. Okay. Sige, tuloy-tuloy lang tayo. Okay. Bye-bye. Ciao. It is the night, until we'll it's over, we put our hands like the steering can. Oh.